tuya, pagkapatato. May tagtuyan. Sino isa? Alin? Alin? Sino isa? Ikutin mo dito. With bintusa daw. Ha? With bintusa. Gayan daw dyan masayo. Dahil maganda. 100. Nagmata dyan bintusa ba? Kaya nga, Sinilyam, no? Maganda yun. Magpabintusa. Paano sa Tanggal ang mga lamig sa katawan. maganda yun. Anong pangalan mo doon si Kagapon? Sa TM mo? Anong ano sa TM mo? Nga man. Siya Gapon. Sure. Yan. Kasabay mo na ko. Isang ano daw sa kanya? Sa araw lang yan, sabi kami, mayroon pa isa si Minnie, sa pakalin yun. Oo, sabi niya pinakita niya kami. Dito si Ate at saka sa paa. Mosnik na ako mag-t-shirt. Wala na yung mga ano. Sa 3 daw si Lorsa. Sabi ko, sige, samahan kita.
naman. Parang nasa iyo dito. Hindi. Kasi bilhin ako. Pajama t-shirt. Mag-t-shirt ko. Pupunta mo ka magtrabaho. Pero maganda yung ngayon ito. Parang madulas. Mainit. Oo, mainit yung pera. Oo, mainit. Tapos binili nga yung cotton na. Sando. Magliligo ako. Tumutong talaga kayo sa kama ko. Buti na iwan pa siya email dahil adal kagabi. Pinatid nila Winnie. Bit-bit niya yung ano, scooter niya. Parang dito pa.
Ano daw? Pwede na idlip. O pagkaya gising mo, okay na. Tapos na ang lahat. Hindi ko alam kung gold o ano ko kasi kahapon nagtapon sila sa mga drawer na nila na yung parang mga ganito. Oo. Kasama nito, kinuha ko na. Naman ko kung gold or empty lang siya. Pero may pangalan sila sa ano niya kasi Hindi ko nakita. Ano pangalan? may ano number siya, di ba? Both yung mga gold na mga purchase dati. Ako. Masintab pa naman kung ano siya may ano kung hindi ano nilang yun. Kasama yung mga ganito na sila yung dali sa mga. Eh, nakita ko po yung hindi kasama. Hindi sila pwede magbigay. Pag hiningi mo na itapon nila yun. Ganyan sila. Nagbibigay sila ng ipabigay sa akin pero may iba yung ayaw ayaw mamilitan kung gusto nila ako. Yung ayaw nila pero Pagkabigay sa iba. ito, binigay ko sa nila. May ano pa lang, may tagpa. Bigay rin sa kanila. Ito kasama yung ayaw nila yung magpilitan na tao. Ayaw na ayaw parang nagpilitan nila na kami. Kasama ito. Kinuha ko yung naman ito. Ewan ko kung camping lang o bronze lang. Ito na dito. Ang gold ba ito? Parang gold naman siya. Oo, parang okay na ko din. Masintab naman siya. Hindi ko mahininin ito. Ano, sinuot ko lang. Oo, masintab. So, hindi mo naisip ko para Diwala daw dito sa amin. Mga bata. ganoon na. Okay naman yung mag-face-to-face mga bata kasi wala nang Pero kailangan namin sila ng face mask. saka vaccine naman na sila sa amin mga Mga bata. 10 na pataas eh pwede na pero kung minor ka lang ng 12 to 18 ata kailangan lang yung sa inyo mga magulang kung nag-19 na kasi yung gusto ko siya nilang nag-police as masunod ang mayroon yung vaccine. Magdadumi-dugo pa lang. Hindi na masakit yan. Seriously. Tignan mo siya. Malaki na lamang Malaki. babae. Yung 2 years old na. Ngayon na siyang ito na nung unang ano, cute. Ito na siya. Ay, malaki na siya. Pregnant old na. Malapit na mag-school. Ito yung maliit pa siya. Oo, bagong Pag-anak. Ito siya 5 years old na 5 siya. years old na siya. Ay, ako na pala dito. Masaya kaya may ako. Masaya rin kahit minsan may school na sila. Okay ka lang ba anak niya? May isa pa. Ito na yung birthday niya yan yung Okay naman po kasi kita ko naman. yan yung bata niya. Nung
birthday niya nung kwan. Yan yung anak ko, kabat niya tinahan pag-aya ko. Pero payak din yan yung anak. Birthday. May ano nang lumubo nung nanganak. Ganda na pala yung ano yung Nag-walking. Yun na bahay. pinakain. Ako sa dito. Ako dito. Ako sa dito. Ako yung nasisikap din sila. Manipit lang pero 500 lang yung kaya. At least may presence. Napasayang ko lang ba yung bata? Hindi naman yung Ako naman yung may tikin yan sila. May sakto. May kung ano. ano. Ako daw sila lagi ng anak niya. Yung mga papa. Birthday niya sa dito. Tuloy birthday. Tuloy birthday. Kasi ba asal na eh? At least na Napasaya mo. kasi Yung sinasabi nila pag-utang. Kasi may pigibang ka eh. nakapasok niya lahat ng pera niya na ano. Agad doon. Kasi ayaw niya daw Mas ipangutang. ma-okay yan kasi bata pa. Inaano mo na sa ano ba? Ay, sino pa rin yun? Sabi pa yung manok na may ako na yun. Oo. Masaya na parang mga nag-iisip. Kaya. Ano yung pain mo? Hindi nga masakit. Hindi nga. Ako sa sabay sa tekla. Sa'yo din mo na-addict eh. Naranasan mo yung magpatato ma-addict ka na rin. Gusto mo pa rin. Balik-balikan mo pa. Dito nga, magpalagay ako dito. Dito ugat. Para mag-short ako. Pagkatapos ngayon, may isa pa sa akin. Flex buds. Hanggang makauwi sa Pinas. Oo, gusto mo magpawan. Dito kami
Pero yung mga ignorante, kaya ko kung mga, Iba yung iniisip. sinasa unang panahon ng mga tao. Yung maiisip. Yung isip nila, parang adik ka na, or pokpok ka na, yun ang nandun sa yung sinaunang panahon, pero kung open-minded ka, you don't think, diba? Doon siya masaya. Unang pala yan. Ito lang ako masaya na pagdito. Dati ganyan din ako, iniisip ko mga napunong sa sarili sa akin. Pero sabi ko, nagagawa nga nila na ibibigay o nagagawa ng muna nga ang lahat ng gusto nila. Yung kagustuhan mo ba bago? Hindi mo gagawin kung doon ka masaya, diba? Minsan yung ba anak kong babae, parang ako yung code niyang gano'n. Sabi ko, nakukuha mo lahat ng gusto mo. Ano mo rin ako anong gusto ko? Sabi ko, yan na nakinig. Nire-realize mo siguro. Hindi lang lahat. Lahat ng gusto mo nakukuha mo. Kaya gusto ayaw mo. Tanungin mo rin kung ano gusto ko. Sabi niya, ano ba gusto ko? Bakit ko ba sasabihin ko yung sarili ko kung anong gusto ko? Kung hindi naman ako nakukulang sa inyo. Kahit kung may asawa yun, kung nagdain yun, walang, hindi ako nagdadalawang isip yun. Hindi day agad. Pero pinukontrol ko lang kasi may adi pa siya. Nag-aaral pa yun. Ang sabi ko, nabunso ko sabi niya, si ate mo kung magsabi lang siya, hindi ko na ako pahirapan. Hindi naman sa gano'n na. Sabi ko, pinag-iipunan ko lang. Kasi ito ko din. Sabi lang yung akin. Tapos minsan ko umar yung kapag-isiplat na yung kumako ako. Sabi niya may sabi ko, kasi sino nabalin yung ama mo? Sabi ko sa kanya, bakit sa akin mo ba tinatapin mo ko? Inis mo ko, sabi ko, hindi na kasi ako. Hindi ako umawa na tama mo. Anong tama mo? Sabi ko, ano na dito? Matapos ako, nagtrabaho ko. Nilang ko kayo ng lilit kayo. Sabi ko, kaya hindi para sa akin. Para sa inyo. Sabi ko, ang tatay mo, anong ginawa? Sabi ko, sinis na lahat ng pera ko. Sabi ko, tapos, ano pang ginawa? Nang taon na walang suporta sa inyo. Sinis na malis kayo sa tulong mo. Sabi ko, binigyan pa kayo. Kahit dito, ginagawa kayo. Kahit dito, wala. Hindi, di ba? Sabi ko, nanakinig. Kung hindi ko naman sabihin, ako lang laging mali. Oo. Kasi yung nasa isip nila. Kung marami ng sinabi, hindi na ako mag-chat. Bahala ka. Mag-chat pa pag may Mm. kung hindi. Pag wala na, pag wala ka na, ano siya. Wala ka na. Kaya minsan naisip mo kung may kailangan mo rin may partner na nagsasabi ka na pagsagutan mo ng ano. Okay. Kasi kung mag-isa ka, parang nandun mo nga, oh, kaya mo naman kasi mag-isa, pero pagtanda mo, ano ka na, gano'n. Kasi magkakapamilya na sila, may pamilya sila, kapatid sila sa pamilya sila. One. Nagkakaanak din sila. Yung edad niya
Oops, huwag kang pipikit yan ng mata mo to. Nakikita namin. Ano napakpan din lang dito. Nantok na nga ako. Bata man na. Hello? Diyan, diyan. Ang dami ng customer. Dami. Hindi pa kumain si kuya. Hindi pa Pinanagaw. Nang kamit. Malapit na yung mga sahuran na kasi yung mga advance sahuran eh. PRO may dumating pa lang sa 29, so 30 na siguro may tulog yung pera namin. Sahod ko. Cellphone. Sino kasama mo? Sino? Ano ka? Sino lahat? Organ si Lina. Si Lynn. Ano ni Lina. kapatid ni Lili. Tapos yung kaibigan ni Lina. Yung si ate kasi nito. Ang ganda pa kayo dyan. Nung nagluto si Lil, damahan kami muna sa palaw. Ano ang sinakyan mo sa kayo? Oh my God, left sa palaw. Oh, sa taas na yan muna ko. English na yan. Nagpupunta naman kami ate kami. Promo lang. Hindi kami, Ay, oo. hindi namin ginagrab yung 200, 100 plus lowest 100 kami kapag nagpupunta kami Manila. Hindi namin ginagrab yung Sa mga mga gano'n. regular na ano. Oo. Ito pala yung sa may ano yung may kanal na yung tubig yung Pala yung sinasabi nung ano, di ka na makanal. Oo, yan na yung may water na parang may ilaw siya. Pero kung dadaan yung boat na yan, nagiging tubig ang tubig. Yun na nagsisigaw-sigawan na kasi may tulog ang tubig. Ito na yung bakit. Paalis kami na, mainit pa. Tataas kami kasi. Mainit yung bakit. Ito yung bakit. Paalis kami lahat kami. Ito ko lang sa mga sa may Bakit ba na sila? ay algebra pala dito. Ito yung English na ito. Algebra yung papuntahan sa sa ito yung si ate. Ito yung Punta kayo dyan bago ito yung pala kapag ako dito. Oo. Yung pala. Magtutto tayo dyan. Oo. Ganda yung pala. Ganda. Ano pa yan? Dito. Hindi ko lang makalapit mo sa pala kasi hindi na ako nakakaroon na sa bawal. Hindi lang dyan.
Ren. Yes. Ren. Ren, ito na. Ay. Ang ganito. Kalat naman. Ang di may isa. Paligyan mo siya. Di barbaro. Apa? Basta ituloy mo na. Yun yung Para mo na. Mainit pa kasi noon kaya yan. Kulang-kulang. Sunod ka rin. Kulitin pa rin. Ito yung ano. gusto ko dyan, oh, saan yan? Saan natin pumunta sa banday ate? Sa bundok? Anong pangalan na yun? Nung nagbas tayo? Alhapta? Sa Hata. Ito tayo Hapta? dyan. Sa Hata. Karpakan? Ganda ba? Ito yung papuntang way doon. Ito na yan. Pwede na ano mo lang. Oo, dinaanan pa rin yan. Ito na nung ano na dito sa over ka dito sa may ano. Doon sa may plastic na. Ito yung part na nalito sa yun ano, isang ano magulo kami magkakasama magulo. Maganda yun, saya. Mas boring. Basta kami nagkakasama, maingay. Maingay at maingay at magulo. Ito yung habibi ni ano ni Lili. Si ate at saka yung Mexena. Si Using at saka si ate, Mexena lang yan si Ani. Hindi ko rin yung tao na bilid. Yung reception ni Ani, nag-stop. Ang daming gusto yan. Pwede makaano dyan, oh. Lilit. Hindi pwede? Kasi open yan eh. So, yung sa hata na sa tuktok na po. Saka punta ka dyan. Makapunta ka dyan sa... Pwede ako para maikot ka pero Malayo. Ito yung entrance ng shota. Malayo dyan dito. 45 minutes apat eh. Ito yung may mga nagdaday din dito. Mga calls. Nagagala nga ka rin kami at promo. Hindi kami. May interest din yung pag... Wala na. Yung binayaran mo na lang na ano. Tapos yung bus na. Pakis din na yan. Yung mga views na yan na pinunta na. May mga views na yan. Mainit pa nun ah. Lumalak. Tignan mo. Tishan. Maganda din. Maganda na siya. Ay, Red pa. Nagkakanya siya ng Yung red. color. Ito yung castle teo. Ay, Diyos ko. Red and green. Dahon pa. Red and red. Tinitignan ko na yung pakot ko. Ako rin kulay ko red and green. Ito na yung bundok doon sa may hata mismo. Bundok yan pero kabatuan. No? Bakit yung pagkakaan niya sa akin?
niya ano yung sakit. Yan. Pinagat-kagat. Ano ako sunod? Imagine ko na yung... Huwag mong imagine yun, sabi ko nga. Kasi ako dito. Maganda. Maganda. Yung sa ulat. Pan. Wala. Kasi yung mga patikan-tantan lang yung nasa tayo. Buhay na buhay. Hindi yun masakit. Hindi masakit ako. Hindi yan masakit. Tignan mo si ate, easy-easy lang on. Nawala na yung antok niya on. Tignan mo. Kasi masakit eh. Hindi ka ako. Kasi masakit ako. Wala na, manhid na. Mahal yan, hindi mo nararamdaman. Parang ito yung sa akin ah. Yan sa yung makit. Ito naman yan. Ano sa akin. Eksakto yan dito muna. Maliit lang yan. Kasi ano lang naman yung sa akin. Ikot lang. Yung isa lang medyo matagal kanina kasi malaki yun no. Yung nasa braso niya. Dragon. Hindi niya rin ano. Nga ano nga. Oo nga. Ganda na kami. Tulong mo muna dyan. Ikaw ang susunod. Kapatid ko. Tama ko. Okay? Bigyan mo lang ito. Hindi ako sabi na. Ay, ganda. Okay na ba yung red niya? Ako rin gusto ko yung red ko. Red and yellow. What? What? Wow. Wow. That's mine. That's mine. No. Wow, my sounds. Love, that's mine. Huh?
Busog ka man, te. Ah. Bleh. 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 Food. Kiss and kiss. Kiss. Nalagbaga na to, lips. Kiss, grab. Kaya ipakita ko, hindi mag-awot, tipos. Don't. May ipakita ako, wag kang matakot, ha? Ha? May ipakita ako. Wag. What? Gabsi, look. Pamangkit. Gabs. Gab. Gabi. Gabi sa, diri o sa piti. Sa dughan. Yes. Ano man? What? I don't know. What? Ano? Ipa. Ano sinasabi niya eh? Nayayay siya dito. Don't make noise. Don't make noise. Ha? Ba't marinig? What? You want tattoo, Gab? Look again, ha? Basta ito ka-part na ini sa na yun. Yeah. See. Ako pa sinabihan niya, di mag-ingay. Ano? Sabi niya, di daw ako mag-make noise. You want? I don't know. Gabi, I cannot understand. This what she like. No, you are a girl.
Daddy. You are a girl. You are a girl. Girly, girl. Gab. You, not me. No, no. No, you. Don't make noise because your mouth is sticky like that. That. You will sit like a rat. Look smart. You like a rat. Yeah, you like a rat. Yeah. 1, 2, 3. Magpatato ko ha. Dito sa paa. This. Dito. What is that? What? What? No more, baby sister. Baby. My baby sister. Where? No, it's not. No, yun. It's so noise. That one siya, oh, the... What? Sabihan kay ka. Okay. Let's close my mouth. Get this. Beautiful eyes. God. Isan ka na. Hala. Ako na sunod magtato niya.
Ito yung, kanya akong ikuan niyo patatoni oh. Palibot. Ipalit. Over. Di kaya. Kamu may sapak. You are my sunshine. Sunshine. You make me happy. Alin? Ganda na oh. Ay, ganda. Nice. Buhay na buhay. Yeah. Yes. What is that? Lariin niya, electric na. What to drink? Hindi puraw mo talaga. No? Puraw ata? Wine. Oo. What to drink? Lariin electric na. Gusto niya kung natatag yung may isa na nasa. Pero maganda siya kasi. Hindi ka magsisi. Ang kwintas. Gab. Gab. What is that? Ganyan yung sa akin. Green. What is that? Wow, balak. Ang ganda. Gab. Bak, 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 bak. Can I have that? Your baby sister. Nangarol na siya. Wow! Regalo pa sa ako. Nakampo ka na dito. I have no money. Give me please. You ask to your mama. You ask to your mama. Tell your mom. Tell your mom. Okay, I give you money now. Wait. I give you money. Wait, wait. I give you money. How much you want? Oh, money. That's for you. Only 50. Okay. Take. Take, take, take. Gabi, take. Go. Take.
Oh, take the orange one. Only this take. Only this take. Don't make noise. Pag-uwi ko na lang. Ha? I'll give you money. Nangarap na eh. Pasko na eh. Hindi na pira. Chicken pass. Oh, angel. Ganda, ganda siya. Kulbaan ako. Kulbaan ako. Ako nasunod. Thank you, Gab. Si. Thank you. Ayun na. Ayun na. Finally, finish. Yes. What is that? O, ikaw na o ako na? Ako na. Pero tingnan mo. Ako. Wala ako naman patatulog. Tignan mo. Huwag kang maingay. Tignan mo. Pag-uwi ko lang. Ayaw mo di huwag. Sarap Pati- yan. Tignan mo. Thank you. Pagsunod naman, Tayo na. sa Baricos Games. Palagyan ko ang shirt ako. Yun ang way. Yes. Hindi ba ang ganda mo? Sama. Hindi pa ko yan. Hindi oh. Saan pa yung ibang ulo? Kita na. Alam mo yan lang? Mayroon pa dito. Sa likod. Akala mo yan lang? Sabi ka dito sa baba. Sino? Sana ba yun? Sana yung dako dito? Talaga kinaas Oo. pa eh. O, diba? Dito lo. Wala na. Next time. Tato is my life. Sige na, upo ka na doon para maumpisa. Gab-gab, don't make noise. Ikaw na doon. Hindi pa na ako pinaupo. Uupuin na ako dito. Don't make noise. Bulok-bulok ko ni. Grabe kayo na mga tato, di ba? Dago-dago. Parang maksi daw ko lang. O, gina-drawing pa. O, gina-drawing pa. Ayan. Tuyo. Angklit man, angklit. Patuyok. Eh, bagbo. Cute na siguro na siya, mas. Ara, o. Ara, o. Ara, ni. Tanawa ba ka nang drawing? Okay lang na.
Rosary? Na-drawing na. Na-drawing na. Dili ba ba lang natin mo? Sa sunod na naman yung rosary. Diri na lang sa akon nga ano. Diri o sa sunod o. Rosary. Magkano na lang ulit? Ha? 100? Gani sa tiyan gani diri o sa may sa lukulukuan babutangan ako rosary dia. Ay na-drawing na. Sa kamot na lang sa sunod diri o. May nauupa. No? Rosary sa kamot. Sa kamot na lang. I-bracelet ko. Pagkasinan. May pangkasinan. Rosary, di ba? Pangkasinan kami, tapos atin may ba? Masakit kaya. Mula dyan ako galing Manila. Birthday magod nito kagabi. Birthday yan eh. Birthday niya. Raos. Ulo. Ano siya? Kung nag-recommend sa akin sa pilot. Hindi nga, di ba, Rebecca, tapos Alicia, tapos Kawayan, Diamond, Bikang Pupi. What is that? Paikot yan, no? Lagsan yung Diamond. Upuan. Yung Wala mali. na yun. Sakit. Lagi may isa. Ano kaya po? Hindi kaya. Subukan pa niya ito. Mag-focus ka muna sa tatay mo. Palit daw. Huwag kang maingay. Ay, palit yung pink. Yung pink. Hindi kayo matalo. Abutin katik mo tayo, brother. Ay, Ito yung rabi eh. Talo na pa Oh my eh. God. Ginakulan. Minimal lang. Tapos ganda yung may birthday, oh. Birthday niya kagabi, ni. Say happy birthday. Thank you. Red, hello. Say happy birthday. Red. Pink. Pink. Wala pa nga rin doon, nagtitik na. Paikot. Ano yung paikot? Oo. Paikot yan. Nasakit. Nasakit na may sintro to lang ba? Lang nasakit. Bang tatak. Dapat nagpampas ka kung nag-alpin mo na eh. Kinana. Ay, joke lang. Bakit ganun ka? Sige lang. Iigot na dinamdaman sa sabaw. Nagabas ako. Nagpasan eh. 2 days na ba ito? May hati? Parang marami-rami pa. Sige lang. Sige, ihidam lang. Ha? Ihidam. Higa, mahiga ako. Higa. Nahigda ako. Dextrose. Gato eh. Masakit na look. Hindi na pala ako may sakit sa puno na lang. Mas nasak na nag-bend mo. Iniwan ka ni Jowa. Pero mas masakit daw pag iniwan nga ng jowa. Ako yung ganun na sakit. Wala, uy. Ay, napasang mo na tayo. Actually, Wait, ano na yan? Wait. Oh, may Facebook, ay, ano na yun? YouTube. Tanawan niyo sa YouTube. tanong na iniwan ka ng kasama mo, ni Jowa mo. Sabay ko dati. Ata lang ata. Ano sabay ko yung dati kinata. Sige na, karon ng tawag ni. Oo, lagi. Kay magahon. Ha? Karon na. Bye. Ako lang mag-call kung tumata pa mo. Bye-bye. Wala ang dia. Malu. Concentrate ka tayo sa sakit. Owan. Oo, daw. Nandamay Ilocano na ewan. Oo, di ba? Pag-cover up pa, tekla.
Kasi may Extension? pa-cover up ko siya. Piso. Piso. Pag laki din, nagatid siya ito pang cover up. Hala, uy. Ay, may na. Hindi, ganda. Kasi syempre, kung makitaon di ba? Dapat kumapay ka ko. Pag-bukis mo pa, Gusto mo tayo ka na. paano na tayo Diyan lang sa Bispil, no? Malapit na lang. Bispil. Do, black lang tanan, no? Salon. Do, do, black tanan. Oo, drawing lang yan. Hindi ba sa, dun sa loob lang ng mga flower, lagyan na siya ng black. Sabi niya 30. Sige. 50 nga ito eh. Okay naman ang kupit nila. Oo, ah. Best ako, hindi ako nagpapasal. Ano mo yung mga kapatid ko na papaliban? Saan banda tayo? Best ako. Best feel. Diyan lang sa street nito. Kaya ha? Sa may kaya. O, di ako. Oo, di ako. Ano mo? Tama na tong tato ko. Na to. Ika na. Uwi na tayo. Maingay talaga ako. Focus ka dyan. Wala, andyan na. Para first time niya sigaw yan. Ito masakit. Hindi nga. Natawa ka din, no? Bantay ka, ha? Unang ano pa lang. Ay! Ouch! Huwag mong tignan. Bakit? Hindi na masakit ka? Hindi. Yan mga kalibang. Ano? Kuya, babalik muna ka. Balik kami. Wala, Magpapagupit lang. Wala. Kaya bukis lahat ng ita. Nabayag pa yung metleta. Sabi pa yung garampang. Kaya daw nila yung buhok ko, may kulay. Ay, nakasasay. Nakabalik. Ito pala. Hindi kami palabasin. Ay, ano tali, auto? Yan, imasan. Nahimik na dyan isa. Naglaman na sakit na. Nandamin na pala. Matamaan dito lang. Lalo ka tulog. Una na ako kaya. Baka makaisbo ka nila. May kumot. Pero mapumot mo. Masakit pala, ano? May sentro sa ano. May sentro sa ano. Pero yung sa likod, walang kasakit. Wala. Pero ata maramdaman mo. Hindi yung kasentro lang sa ano. Isa lang. Pero hindi naman natin. Tagtag yung giring te. Awan na to. Kaya nagpapagtrabaho mo hindi. Ang ganda, Vic. Ano na? Nanahimik ka na dyan.
Nanahimik ka na dyan kanina. Kanina, di ba sinandi ko yun? Sobra garap. Wanin. Pagbuto mo talaga ni briefings naman yun. Nagkasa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 k
Diba? So, nakapaklik. Bakit nakita niyo yung si Kate? Nandun na, wait. Hindi ko kasi. Gawanin si Kama ko. Gawanin eh. Talaga inspired na eh. Maglaki din lang parang sirupa ko. Magandang malit ako. Sinanam. Bakit ko yung pakit mensigan? Puno niya. Bravo. Naglag-tulag ni Lina di tama. Kaya ko dari kita tama. So, Ajay nagkuha. Adal ko yung Lena. Nakashotmit ni Lena. Iso nga pa na itikwa na mo. Talagang may bumigay gumiling eh. Hindi na kailang inika. Para awan. Ang pakialam kita. Ang pakialam na. Naulang po kasi kalagto na. Boy ka pa! Masakit. Iiyak ka na ata eh. Ano? Kala mo nga. Kayo wasan. Hindi ba sakit? Hindi naman napakit hindi masakit. Parang sabi ko tama lang. Joke lang. Una lang yan. Okay lang kapag mamandi. Diba? Nag-isahan ka namin mo. Maria, I love you, Pina. Laro sila kayo. Hindi naman ito yan. Ala, si Jess. Ala. Okay lang na. Ala. Hindi kayo ko. Iba ina ko gamin. Lila lang naman kata. Sabi pa sa tipahin kanya. Hindi katawa na siguro na. Relax. Ang liit lang yan. Salamat. Ako nga nakadami mo. Mas nasakit na yung Very ayan, nasa bastas lang. Pasit ka dyan. Kasi ganun ko ito. Hindi masakit yung sayo. Wala na. Wala na sakit. Ganyan na. Ganyan.
Kasi wala sila sa hindi ka naman nag-reply sa ano. Nakakaya ka na siya. Ano na, reply na. Oo. Nakailang buhay yung bago. Last week nga yung mag-iina sa bahay, nagbababayan sila. Yun natin na, di kwenta, di yung kadaan mo. Ay, kay amo. Nagtatangan lang siya. Kasi si talaga, bakasyon na igit. Tapta, hindi ka moment na niya, ubra na ang tangang babae. Ang magpamilya na nabiyagin na, sarili niyang bagbagit ikuhain ka. Grocery rin niya balay, aning nagtainang na. Zero balance yung account niya. Mapalingkit, kailangan siyang manage yan yung account niya. Zero, nagmamakaawa kada inang na tulungan talaga. Parang ano na, ang samit-samit yun. Isuron ate ni Bunso na, kapasangit-sangit ka na at matitulong at sa sigaw-sigawan niya Bunso. Tatadakay sa usap si Kinana. Magpagayan na rin bang para makiulig balik at kung niya balayin. Sigaw na nga yun. Kung lang dapat na awan ko pa aking magbalik, kaya damot kita niya kampanitan, kung ko na pagpanulit ko, bigbagi na si Kwate, bigyagin na. Sige, pakasundain ang na kanya, ay-adin na. Chocolate cake na dyan. Pagdatilihan na open di pa na mo, gadalang ka. Kasi ano yun na, pulutin besan niya na ulawan na yan. Talaga ba? Nahimik na yung isa na mataingay kanina. Ano nangyari? Ikot mo. Ikot mo daw. Ikot-ikot. Di ano kasi yan, kasi sa may ano, sa may tulang ka. Tulang mo kasi. Bali malapit nang matapos. Kalahati pa. Kailan yan? Ramdaman mo rin yung sakit. Hindi naman puro sarap. Oo. Parang may thrill sa buhay. Oo naman sa sakit sa hat. Oo.
rin sila tapos. Parang maaga pa eh. Yung magpariban, di pa rin tapos. Hindi pa. Kukos bakit? Ay, nako, si Doktor. Kumanda rin si Pelia na parating. Ayun pa ako. Alam mo ha? Kala mo, yung masakit na. Ano ka katawagin ka mo? Naisahan nila ako ang. Kaya. Wala, okay lang. Oy, gusto ko din. Ang sarap-sarap. Sarap, di ba? Hindi siya kahit ano nung wala ganyan na lang. Wala. Ganyan. Ano mo ka na? Ano? On black ba? Hindi ko alam. Kasi kuya dyan. Black lang ako ba? Oo. Black na yun. Ano mo siya. Wala, tek. Yan lang din ano.
Yan kasi manhid na eh. Wala mo na eh. Hindi na masakit nga yan. Ha? Hindi masakit. Hindi nga. Mas manhid na eh. Ay, no. Lapit na matapos. Ang ganda. May pinto. Maganda ni. Ha? Maganda yung sakit. Ang hina naman ng ano, pain tolerance mo. Ako na ang dami. Ang dami na eh. Ha? Itong kapatid ba? Kanina pa na kinto yung pa ako, hindi pa na pulto. Ako, Atap na eh. Ang ganda tignan ka dyan, maputi yung pama. Oo. nag-ano, namutla lang. Magam excited ka ba? Tato. Kasi na. Sige no, punta tayo no ha. Sige, ako rin. Daw masakit, hindi. Hindi ako masarap kaya. Tapos ko na, nagkikwa. Aday ko ba lang? Diwa, basta ano. Sige na yan, no. I-message ko lang. I-message ko lang siya. Aday, excited ka. Kaya nga Wednesday pa lang ng gabi. Anak. Patagal na kaya ako gusto magpatato ng ganyan o yung paikot. Oh, ngayon, hindi. Ang Gobi. lamin mo. Tapos, Mami, lamin mo, baby. Lalo nakapag-chat ka din. Inuman mo lang mamaya, may regaws pa rin. Nawala na yan. Pag Inuman mo lang ulit yung ngayon. Wala kawawa yung aso ko doon. malimin. Sigurado, iihi yun doon sa loob ng bahay. Sigurado ko pa naman yung ano. Mga pintuan mo lang ito. Ay, brasil pala. Brasil na pala. Birthday ka doon ang tatay ni sir. Sila pinag sila ng birthday. Ay, ganda. Dapat mag-short ka na sunod na ha. mayroon pala dito palang yan. Ako Yung makain. cookie short na te. Hindi kapag ano, kapag next punta tayo dito, mag-short ka na. Tapos para dyan na rin. Hindi ako naman. Pati ka ba na sa akin? Pati ka lang May ba ano na? dito eh, may barikos ako. Eh, dalon ka sa kayuhan, hindi ka kapag dalon sa kalainan. Ayun na, sa gilid. Ayun ang problema yan sa gilid, no? Dapa mo. Dapa. Oh, tandaan ka naman, masiba mo ang Nag-ano. Oo. Ayan, oh, release. Kinanading delikado, pati ka naman. Ang street pa sa akin.
Maganda pala pag sa mga ganito, no, magdapa-dapa. Pinamit ko. Di ba Leon, malapit ka matapos. Kunti na lang eh. Isang Kunti minuto na ang lang. angay. Alin. Wala bang butas yung buhay ko? Huwag ka lang uutot dyan ha. Pektado kami dito. Hindi kaya. Kanina pa pumutot yung amoy. Joke, wala. Masakit sila sa kaya sa bahay. Kaya ang mga malapit sila. Ugat. Masakit pag dito. Ewan ko sa'yo, hindi pa ako nakaranas dun eh. Sakit siguro yan kasi malipit yung mga. Ano, tumatalisi ka. Hindi. Sa paa din. Ay, hindi ko na May nakausap. kagawa. Hindi ko pa nakausap yung girl. December yung birthday niya, no? January. Lapit na yun. Sino? Si Jill. Si Malu Small. Manuliit. Ang tit niya nung mag-iyak eh. Ayan, nagkilig pa naman. Naglalaro sila. Anak ko nakalaro doon sa Davao. Ay, nasa Davao pa rin sila. Doon yung kita kasi doon sa Davao sa trabaho niya ba? Ay, nalag kasi. Hindi. Ano ikin? Nara yung bingar ang sila. Eris ko. Pero saan na ta? Gusto na to. Pero, Inasar ka naman ng ay anak mo. Prinsesa eh. Turaan man tinasama yung balilit nila. Ang magkama. Turaan man yun. Inom lagi ng dalawa. Eh di anak mo siguro nang pasa ita mo na nakahurang tigges, inasar ka manin. Ito nakakaano nila nangangagamit text dahil sa mga apo. Ay, lapit na ako na rin. Ano na? Hihinga ka pa dyan. Kita mo, tapos na eh. Finish na. Hindi. Magkano kaya ganito? Palagay pa kong ulit. May isa na naman ata si Winnie kahapon kasi may post naman siya. Hindi ko rin nasa yung ano. Na ganun, back off na daw siya. Ang dami yung kaartehan, gano'n lang. Sabi ko may eksena
mamaya higa doon na gagayim na maawan ka niya kasi minsan yung body niya gano'n. Inaatrasan lang. Yung pinaglakad ka na kay Lati. Nakita ko yun. Parang si Lati. Di, Ay, siya. ano. Tapos na? Sige pa. Sige pa. Tapos na pala. Binilinis na eh. Ganda siya. Yung ganito, magkano? 20? Gusto ko palagay sa maliit dito. Maliit lang dyan sa kamay daw eh. Ikaw nagkakaroon ng picture. Ikaw. Sure? Di ba maliit lang masyado yan? Gano'ng kaliit? Ganyan lang. Gano'ng kaliit nga? Eh, malaki dyan sa picture eh. Pero dyan sa kamay mo. Pinalaki ko eh. Tinalaki. Hindi maliit lang. Maliit lang din. Ikaw mo tigurit na. Tigurit ang lahat ng puso. Tignan. Wait ka, ikan dati ko na. Te. Agas na. Agas na. Tapos makita na yung ano na niya. Gusto kasi may isang heart dito. Sige. Kaya pala eh. Gusto pa eh. Isang ko, ganyan lang eh. Di ba? Follow kayo sa YouTube niya. Baka yung mga iba doon, di ba gusto sila magpaano. Oo. Sandali, lagyan ka ng ano. Sige. May dito tayo ng ano. Pwede yan mabasa. Hindi yan. Lagyan mo lang ng Vaseline o ano kapag basahin mo para kung ayaw mo talagang ano. Kasi din lang. Ano yung president? Pwede din yung president. Kasi din. Kasi kung may basa. Saan? Ito oh. Sige na, ipinasta mo na. Work and Bas na lang masakit. pag ano? Ano yung heart niya? Oh, saan banda mo yung dalawa? Nasaktan ng pagkatao. Sabi mo eh. Kita mo? Ganda siya eh. Ano ba? Ganda. Ito magandang totoo lang sakit. Oo. Diyan kasi ano eh. May buto-buto. Kaya pala dito, Tapos malapit sa may ano mga maraming ugat-ugat. ugat-ugat. Very nice.
yan, di ba? Ang pangit. Yan. Konti lang naman. Sa akin ganun. Ito na ano. Ito lang, matapang. Valentine's, di ba? Di ba mo? Well, oo. Ito masakit na. Exciting. Sakit ba? Lakas mo, Jake. Tama. Oo. Diba? Diba? Ang ganda. Masakit dito medyo ano kasi mga ano ito buto. Masakit ka sa bunda. Dito wala naman dito di ba? Diyan wala mo. Diyan mo. Sakto yung teklat ko ba? Sa tiklat ko. Yun. Sakto, maganda piso. Ang dos maganda ka. Cute eh. Parang galikod. Pero next day, ano, Dito. adan anak na idin eh. Gitu. Sagan anak.
Kahit dito ko lang yun. Bulpin mo. Sa imo nga doon, no? Dos-dos ang Ako siya. paputangan ko na lang din. Paputangan mo. Bago na ako umuwi. Ganda ba? Oo, ganda kayo. Ganda. Oo. Hindi kayo na, hindi ka na mag-short. Hindi ka mag-gusto tayo dito, mag-short ka na tapos ka. Hindi masakit. Nagawang mo. Gusto mo, di mo tayo. Kaya, para ano ba, may baritos kaya ako loob. Ang loob, patagulan ko loob ba? Pumadakugit ba? Hindi lang tama. Ito may cross. Kaning arin lang. Dito may cross. Cross na siya. Tapos bulak-bulak. Oo, yung paikot. Meron ka ganito? Ako, bigyan kita. Meron malilit sa akin, Ito, pero oo. pag uwi sa Pilipinas, Hindi masakit pag matouch yung ugat? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ako pa alam. Kahit ito lang. Kaya ano na yung iba, di ba? Tanungin mo daw kung masakit ba ano yung ugat. Hindi natin alam yun. Kaya kabel ko na diretso mo. red at saka green. Yun sa umabot ko ba? Parang nakikiliti na anak. Oh, di ba nararamdaman mo din yung sakit? Hindi kiliti. Kiliti. Ako kanina dito. Ang laging kiliti ko. Sa una, no? Ay, baka yung mga mga picture. Ay, kuya. Late na. Madami kang ano? Ilan na lang plus? At sila na pa. Ano? Iwanan na kita dito. Kuya, iwanan ko si kuya. Ate, ano na? Kasi Ano? Masakit daw ba dyan? hindi naman kami nakain ng tao. Ayun o. Di ba doon mo gusto mo talaga? Ayun, tanong mo si ako. Hindi ako hindi masakit O, mo. hindi daw. Mas masakit pa yung inyong kanan yung. O, alam mo na. Masarap. Ah, si ate din eh. Tapos lang mga yan. Tapos na. Ganda. Ganda yung kanya ang kulit. Ang cute ko. Masarap.
Yung kamay din. Yun. Hindi. Masakit dyan ate. Hindi. Parang wala ang tato. Kasi yung buto. Buto nga. Hindi masakit. Hindi. Hindi ba? Hindi. Hindi nga yung totoo. Masakit kasi, di ba? May Anis talaga, anis. Hindi masakit, promise. Walang sakit. Oo. Wala kang maramdaman. Hindi na masakit. Mas Siya masakit sa- niya talaga yung ano. Iniwan. ka na. Hindi pa ako iniwan eh. Hindi pa niya nararamdaman yun. Ayun, hindi ko pa nararamdaman. O, di ba? Di ba wala masakit? Hindi nga. Kiliti nga ako. Tapang mo. Parang kiliti lang yun. Wala yan. Ere, masakit to eh. Sa buto yan. Sa buto. Hindi na sila yung ano. Ang dami pala kuyang ano. Tapos na, ayun, wala ka tapos. Tapos ka na, te? Oo. Wow! Good O, job. diba? Sakto. Sakto. Matsakit te, matsakit. Mas masakit pa nga daw yung iniwan. Ah, meron pala siyang pekla. Oh, pinakover up ko yung peklas niya. Nakatato na din ako. Sige. Para daw yun. Sino magpatato sa inyo? Tatlo po. Magpatato ka din ulit. Ito. Kuya, sino nakanek sa'yo? Sila malilit lang naman. Basta lang. Ha? May pupunta kaya? Hindi, ako iwanan ko kasi Iwanan niya ako. Ah, sige. Sige, paiwan ka lang. Malilit lang naman yung sa akin lang. Malilit ka. Malilit na ano sa inyo. magpapalit ka ba sa Ano na kayo magpalagay ng star? Sige. Ingat, ingat ka dyan. Bye, bye. Ay, madali lang. Saka na lang ako magpaano. Sige, sige. Message ka lang. Ah, sige. Thank you, kuya. Sige, ingat. Salamat, be. Oh, first time talaga. As in, first time. Saan ka ba magpatato? Ah, sa dito. Ano na ka? Ay, sorry po. Kinig ka. Ito naman eh. Pakita mo. Mamaya, nagtatato pa si kuya. Ay, sige po. Sige lang. Hindi masakit yun, di ba? Tanggalin mo na yung bra mo, te. Tanggalin mo na lahat. Ay, wag. Ikaw ha. Ay, wag. Akala mo naman. Tapos na nga siya. Ikaw. Tanggal mo pala. Kaya matanda na si Lola mo. Hindi naman. Kaya nga. Hoy, baka mamaya may masirpat-sirpat ka sa baba na. Ano sa'yo? Ganito po kami tatlo. Ah, friendship. Apo. Hindi tandang to. Bakit ni Lola? Hindi na. Kay Brana. Wala lang ko kay din. Ah, star. Dali lang yan. Pero ganyan po yung design niya. Wala lang yung style. Style niya lang. Ikabit lang naman yan. Nantok na sila ako. Hindi, nasisigit. Focus yan. Focus. Kumamba ito. Ano papatato mo? Really. Ano talaga ng manual ko? Dali ka wala? Diyan. Pagkatag mo na. Para di makita yung picture. Ang kabayan mo. Ang nasa dito. Sabi nila nung una, kung may tattoo ka, hindi ka maka-upload.
Oo, Hindi, may May ibang bansa bansa. po, pag first time mo. May ibang bansa na. Pag first time. Oo, tapos sa iba, pag sa mga ibang bansa na ano, ang stricto. Di ba may mga Merit mo, makakatunga sila, di ba? Ngayon yata normal na yata yan. Nung sa Oo, sa point noon. Kasi kumbaga, kwan lang yan. March lang yan sa katawan mo. Pero ngayon wala. Pero noon sabi, pag may tato, adik ka daw, di Oo. ba? Adik It's or an art. pokpok na. Oo, adik, pokpok. It's an art. It's called. Tapos sunod ganyan tayo. Ano sa'yo? Offering na lang. Lagyan niya ko. Ano yan? Gusto ko din gusto ko. Kaso nga lang, buto. Kaya buto, nakakit. Sakit talaga. Dapat uminom ka muna ng 5 litro pa. Hindi ko makaramdam ng Magsat sakit. na ako ng isang alcohol. Sabi nila, hindi daw, maganda pag magpagkakawag ko, maganda ka na na to. Wala na. Hindi rin po. At parang hindi mo maramdam ng sakit pa. O di ba tayo kasing tayo ng gabi eh. Anong connection mo? Sakit pa rin. Gabi pa naman pala yun. Bili man doon sa rin, sa haba ganyan, no? Uminom pa ako ng panadol. Uminom pa. Kasi masakit ko ng ulo. Mabigyan na naman tayo sa bordado. Unang anin Saan eh. may sakit? Dito, bago lang din. Hindi. Ah, Ano October? Hindi masakit. Wala na ako naliliit. Wala ako nakakit ko. Hindi ko talaga ramdam na. Kasi, Mga buto-buto masakit, buto masakit talaga. Mga buto na. kasi buto eh. Ano siya masakit din. Ha? Masakit na ako. May buto man yan. Kaya lang nakabasali. Makapal yung yung balat. Balat. Balat ka ba? Ah, ano yan? Kalabaw ko pa. Kaya hindi niya ramdam eh. Anay na yun. Pag sanay ka na, wala na. Ang mabit na. Ayun, Hindi ka rin the first time ka. mas masakit yung ano, yung iniwan ka ng doon. Pinagpalit kasi. Ako pa kaibigan mo pa. Ang dami nating alam mo. Nagpalit ka na nga sa pangin. Hindi ko maganda din dito. Ouch. Hindi na siya maganda. Nagpalit ka Ah, sa baboy ka. Baboy naman pang. Nagpalit pa itong pangmahalo si Balang. Sakit mo eh. Ay, malagyan na yung mga ng gulo sa kanto. Ang sakit yung isa pagaling ka na. Bago pa. Kasi kapag ano no? Makati pa doon. Kapag yung ganyan. Malapit na Ilang days? Ito ginagawa ko. Ako rin ginagawa ko. Hindi Nilalagyan ko mga ng alcohol. Days pa. nilalagyan ko ng kasi nilalagyan ko kasi. Pero okay na po siya magaling na kasi nga lang. Makati pa rin. Makati. Makati talaga po ano. Ganyan mo na. Kaya Kaya lagyan mo ng yung mga nutrition. Ang ganda. President. Oh, yes, sige. Pag sila nak-president lang. 18. Ito nga, katagal na nga ito pa ako eh. Kapag ano yun ako, kapitan. Sarap. As in talaga. Sarap. Ito na naman yun. Ito na yan. Hindi nga masakit. Kasi tingnan mo naman yung laman ng paa niya. Makapal eh. Hindi, mag-lead na talaga kapag kapag yung hindi mo naramdaman. Manhid na puso mo ate. Manhid na yan talaga. Ouch! Ikaw ba naman yung ikaw ba naman yung iniwan? Sabihin mo, buyo ka ngayon sa akin. Tingnan mo. nagpalit ka lang sa iba. Hindi natin sa'yo, pangit pa.
Hindi naman masampalot eh. Bronze ba yan? Parang ano, gumamila. Parang magmamela siya. Nagbuka-buka. Kaya ako manunutin. Kapag tayo ng daming tao, saan na? Kapag ganito, Kumari ko siya. oo. Hindi ko naman pigilan ko sa first. Pero sa kapatid natin, kailangan na naman. Walang mabeak ka naman. Hindi talaga ikaw buksan ka yan. Nung nadadawa kayo ka rin, marisik. Yeah. Kasi mo, pag ikaw yung bumahin na gano'n ang kagbabala, ikaw si Bubbles. Isip na yan. Super. Depende. Ay, get ko lot. Sige, madam. Okay. Ano na sambat mo na ba? Bukin pa yung get ko. Get ko. Ang kapatid kayo siya. Okay, tayo tatagin niya. Hindi, yung madali talong. Parang straight naman. Bali na. Patulog na ito na marami dito. Ay, dati, pagdat mga baday. Hindi niya ang baday kami. Kasi inawid mo dati, ikaw ako doon. Hindi niya with me ka daw. Thursday. Tapos Pasok ko ng mga dati. Dapat na mag-agree. Sabuyang kami. Ay, sakto. Isa yung oras mo na rin sa resarte. Kaya sama ka doon ako. Yun. Ang tanong mo yung gawin. Muklat na tayo, decline ng magiging tao. Ano ba sa diyan? Ha? Hindi mo damda. Wala na yun. Naman siya. Pagkatapos niyan, may kulay ka naman ni Mabel. Mabel mo na. May kulay. Ako hindi ko naman. Sim. Manigas mo. Ano mo ka na gaya. Ha? Hindi. Crazy. Kasunod ano ito mo. Palagay tayo dito ng smile. Bakit sa maka-start? Sakit ang hindi ko masakit dito nung ano na pa doon. Baka pa naman yung ano dito. Yung skin. Baka pa naman. Makapal. Hindi masakit po. Bago lang siya ng ano lang yun. Meron lang na kapit. Kasi kung cellphone lang. Ganda.
Malamig. Try na lang. Malamig pa. Dito lang. Ako, dito na lang. Parang nagkikita lang eh. Wow, nice. Oh. Hindi nagbat. Ang tagal ko. Tapos yung mga dito na ang kamay. Tulad, edit-edit ba? Ako ba, hindi na ako talaga yung mga kulay-kulay. Gugugol. Puro po natin. No, katay ka rin. Ito mo kung ano naman na. Maring mo ito eh. Maring mo ito. Ano sa ganyan? Pauna ang tamang-tambay ko yun. Kailangan huwag ko na isa-ibig sa Kala ko kanti lumapas ba? Pag-assign naman na pala niya tayo.
Tahimik ng lahat. Ang antok na. Tissue na. Natanggal. Balik na yung ako ay magsigla. Tatatap, no? Parang love lang, no? May part na masakit. Diyan ko na naman yun. Connected din parehas na. Oo.
Mula na. Oo. Wala na siguro. Punta pa ba tayo sa salon? Gabi na. Maminsanin. Puno pa anak na makan DTI. Nandot lang naman. Malapit na tayo. Maring kanto no. Tabak. Ayun. Ano, rurayan ka pa, Ide? Rurayan ka, magsasabi pa ako, nakatugbuloy pa ako. Bahala ka pa. Siyempre tawag. Yung mga ko naka-vibrate, siguro po ko nakakasiyente kasi po niya sa katulad. Ano nga, vibrate. Ano? Dapat pa sa buong. Kaya nandiyan yung power pack doon. Narama? Sinuna kami dati para nga dito ka pa nga mga paa. Basta ganito. Ano pang? Ano yung bagay na dyan? Bueno. Gusto mo? Nakawala ko ng dito. Wala na yung peklat. Di na halatado. Wala yung fit. Pero may katalang pangan ng tekli. Kaya, Malaki kasi masyado kaya pinaano. Puro may dadunga kung tubong. Tama ka ng Jai. Sipa. Gamit na pa lang ah. Pagsuka. Makan mo. Okay.
kayo? Diretso kayo tayo? O, di ba? Kasi, Pag ipakukan ng cancer na parang walang nangyari, no? Walay lang. Di ba lang muna eh? Parang di ko nalihan to. Kumain na talaga. Tatlo tayo? Okay, thank you ha. Kuya, Kami ulit. Picture ka din ko. No, kaya mo tayo din ka. Kasi one time may kuntalan ng bigat. Nagasip ko na bigat. thank you, Deng. Dapat aja ba? Ipson na ganda. One time may kuntalan. Punta kami ng kaplipa ng bigat. Sige, akin ba na Tay, hindi ka usapan. Ha? Saan mo ito yung location? Ang saan pa lang mo, i-etihad is Hindi na basta ako ang alaam na tanong ko. Ito, may tawagan kanto ng bigat. Saan mo ito yung location mo doon na? Okay. Ganda nung Tingnan tayo. natin siya. Yung wala, yung hindi ko pa. Akin yung, ay kuya, ganyan kasi nag-display mo sa akin. Tapos, dapat yung tayo na Ito, tebit gift ko na. Thank you, mama. Thank you ha, thank you. At yung sun start on one. Muna kan? Kaya yung nalipat pala si Kuya. arte lang. Pag ako tinuktukan ng nanay ko, kaya ako kayo Okay lang yan. Ako, Ang alala, 2 years ka pa ako matutukan. Bago pa. Siglang pating ko naman. okay lang yan. Lahat na nasa akin. Nasa'yo na ang lahat. Tapos na ako din. Dapat sana yung ilan ko dito. Aktoro? What is the time? 5, 6. Diba? Basta. When? Adi, Tapos gisan na. Gisan. Yung dahil. Kasta gisan na ko yan eh. Hindi star na mo. Hindi mo. Gusto niyo na Be. Nandiyo lang low? Kaya nga straight up. Basta na eh. Sabi mo yung stars. Forward. Ano color mo na? Red, yellow, blue? Hindi, ay ano bandera ng Pilipinas.
Magpa-picture-picture na kasi ito. Ano siya? Hindi ko lang buro. Masabi 6,000. Basta kadakpal o na basta? Wala na ba yun? Pwede mo. Ito ito. Kung nasa mo? Sila mo na disan na? Dalawa ni Kuya ako. Mambo na ata. Bala ni Kuya Parang ta. ang ganda ng feather ko. Bala ni Kuya ta. Sinama. Kaldas. GSS. Ata, GSS ay? Yung kaibigan ko lang. Promise na iihi ako. Baka maihi ako. Okay. Ano si Ari ko? Pag na ko yun. Saan? Saan ka? Saan ka? Kapirate? Sa malapit sa Ah? Malayo pa. Barsha? Saan dun sa Barsha? Ha? Saan sa Barsha? Mag-picture tayo tatlo na rin ng short hair. Buti ba eh? Yung short skirts. Tapos maganda tayo. Maganda pants. Tanggalin ko yung mask ko. Oo nga. Saan makatiking? Ang diba? Wala, tutorial tayo. Yeah. Buo yun. Eh, nagawid ni Inang ko. Kasi ito lang ba't ako din sakit. What? What? Dapat bubbles ng heart. Sa pala. Bihira na. Nag-busy din. Pagkakaroon mo. Kasi nga, gusto ko na tayo.
Susok. Sulod dakol. Wow! Ito. Inuwan na kita mo. Wow! Cleavage. Cleavage kong cleavage. Siya. May sigaw natin. Taling puta. Star. Taling puta. Taling puta. Ay, dapat mo. Gunners. Munakan. Giant. Imitation mo siya. Gunner. Na. Ay, ano? Be? Saan ba banda doon? Hoy. Dito kayo mismo? Benta. Sa oras ko kami tanong. Ikita, ikaw ba sita? Ayun na yun na yung Saka dito yung Siguro ka nakakita. Tingnan. Ampay. Eh, Tanin. kulay. Ito ikid. Dito akong basit. Hatong basit. Hatong basit. pakita kan. Ito ba? Kita magamit ang imak na yung basit may. Super. Ang tutong may. Dito lang tan ani dito. Dito. Amo ni kuya. Tamaan taog ta oras. Nagpulit ka Puro magagayakin ko. Ilang ka. May kantaan ka? Pwede ta kano, magbaganda mo. Tagpapada ka. Oo, balik dito. Jagas ko Ito pa dyan eh. Ano kukulit dalag ito. Tomboy ka tayo. Kukulit dagit na lalo ko na. Balik niya. Sabi na ito. Sorry naman tayo. Nakita ko na ito minsan dito sa sakto. Minsan nabili ko ng kantan. Hindi ko nakita ko sa Almaya ko ata nakita ko. Oo, saan na naging ako. Dito na ako. Tuloy na ako. Basta. Well. Hala, wala nagmaya. Start. Lechonan na ka. Yung kulay na. Red, blue, kan yellow ka na. Yung tired ta. Ano ti red? Nga to. Star Star. Ewan. Tapos yellow di sun. Alangan dagat mo red nga sun. G-Mart. Red blue din na. Ito masitik. Kani kakaiba dyan mo. Blue moon garod, tangi. Kanya nga eh. Ito green. Kamang bamit. Dagayang moon nga blue. Pinupul moon blue. Madi mo, red mo, tipul moon. Ewan mo ko Kaya sasabihin. tayo Kahit moon lang at kahit moon tayo blue. Video ka? Isa tayo ah. Ako? Sige magbidyaw. Tapos yan mo ka na nakas. Nagawid ni Inang. Lo. Dito ka, tatay na tayo. May mas nasakit. May masakit. Alay. Walang naman, manusdoy ka dito. Pero akong kinakatay.
Sumama na yung bae. Nabae ng chocolate. Natawag ko ng bae. Pero matak. Sa mal-ibo. Sa mal-ibo. Oh, saan sila? Sumarang daktil pa tayo tayo. Drago. Tapi pa yung isipan ko at hindi nakritik. Yung nagising na. Ingay. Nalain pakpakad na yung dali nga. Di umilit para pa kada. Tapos puro chay pa. Yun na ako. Makauwi na. Ano ka dati gawin ako. Haan. Straight ka ako na nakilay. Haan. Gawin ako. Kaya tabi straight ko na. Patag-tagulo pa ko ito. Ito group mo. Ano ba? Ito ba? Ay, kanal dot hindi. Natired ta, Joey. Natiride ka no? Bulan. Di ko ah. Di star. Star. Star? Star Win mo ka aja red. yung red ti bulan. Bulan. Oh, di gar red lang ti bulan. Kaya may Tapos blue aja star. blue di star. Oh. Blue mo. Blue star. Ito mo blue nga star. Yung bulan na trader. Next five. Okay. Ano? Paano yung bag ko? Ayun, baga, ayun, nagpapatagay mo ng pagdipikit pati sa mga. Sinong baba? Nagkatitita?
parta ka ng kasta. Ano mo mali mo gusto. Ano lang po na yun. Sakit. Eh. Ano yung video? Wow. Oh, wow. First ako ng ente. Kasi pagkakasin, may Start. panito. Kita ka start. Okay.
Subukan mo rin. Lasapin ko rin. Lasapin mo ang sarap ng karayo. Ay, subukan. Subukan. Isibo ako. Minsan. Kami mo din na. Sana po yan. Pakigamit ako. Oy, Pupul yung balan. Bakit? Saan? Bakit parang iniwan ka? Ito, galak lang yan. Wala na ka nang ba? Mas. Kasi mo kan Alex. Talit ko ng liman. Tuwasin niyo pa sila. Kapay siya. Isa ko na. Saan pa ka na? Sama din ang guraban niya.
napagdok ko na. Ilang taon ko. Talaga react. Like reaction. May nakakalin pala eh. Baka hindi na eh. Sakit niya. Ito na. Ang inaano na dito sila. For the first time. Nagpakatanda kayo doon. Yun ang huli. Maganda nito kapag. Sa bunting ano hindi at alam mo din yan. Bunting ako. Alintag ganun. Isa nagkukuha mo rin niya at kasinian. Oo, ang tutubog. Ito naman naman. Sakit? Masakit? Sakit niya. Mas masakit yung ginawa niya sa akin. Hindi ewan ko niya kung saan ko ba. Masakit yun. Parang bukit ka ni pa, nisulit sa Facebook. Mali niya nakakasip. Saka may ganyan ako nito. Ang controlling dito. Dahan. Ipuli mo rin din. Dapat mo, tagas na. Hindi nyo naman yung malintag niya. Sabi ko ka ni Lola. Ako ba? Ano? Hindi nagkatotoo. Lumtag tanga. Ako sa kanya. Nasanay na kami na. Laglag ko. Saan mo nga lumtag? Kita ko lang sa normal lang. Ang malit na yung tingin. Nag-double mo. Ako ba't kami si Kudelda? Nakalay ko mong Abang nakinig sa pa, Ilocano kasi Ilocano. Ilocano dagi. Sabi lang tanong mo, ay may galang niya. Yung kapukay sa mga ng puro Ilocano. Hindi ka ba kasi ko parang tigaan niya. Ay, SI ka? sa kupin Ilocano din sa Bahay ng Ilocano. Tatwa. Makaitan ko ni Madam Nubian ng gitang tatuyo. Awan na, Ano awan ka sa na. narutan? Sama ni Madam Tiko ako tayo. punasan ko. Punasan. Ito tayo mga Patay pa yung mukha. Ay, romantikin ng kote tatay at sikin kuya.
Nahanap ko chicken and rice. Maglaki dito kasi tayo. Ikaw lang. Anak na sigurado yung sakit-sakit ako. Nangaap ka dito. Laklak to. Kasi nakapag kabdi ko din. Nagbiit. Okay, kanya mo yung ukas ka ng konti. Nagpatat ko? Hindi, kuha boyfriend di barkada ko. Okay. Nagan na. Yaman, na ganun ni Mark. Taga Pangasinan mo lang. Kasi yan, pangkalipit. Hindi ko yung nagkabit na. Lopez. Lopez. Locos. Norte. Sur. Doon ka ba? Hmm. Ano, sur. Nukasur kaya? Nang kalalay? Dua ka kan ani. Ni Emma? Ay, ito ba sila ni Emma ko? Ang taga Isabela? Kamu ba da? Hindi girlfriend ni Emma ko tayo. Isabela ani Eman. Wait, ano din? Amin Ay, Isabela ani Ellie. Amin sa mga ganun nga staff di branch di previous ay previous sa dadya daan sana. Awa na. Lagi na ni nice. Naman na din ang Rose. Ang bilang pang sa istaray guys. Super sayang. Super sayang yun. Ano nagdugulo? Dugol. Sa mga ka nga, masisugatan na kape nagkakong. Ang dugo. Okay. Kami natasan. Nasa na imas. Patato. Pasimuno gamin dyan may salita. Malagyosi din. Hindi, konti. Di ba? Sa kami mabalay. Pinaitan ko na kanilang. Nag-straight tayo sa jutay. Ang gaya mo, nag-straight. Ang naga, nagpatatawa, nagpa... Saan ka pa yun? Na,
Star mo ng min na yun. Nagtatagaro din. Ha? Ang damdaman is Nay, dugol tong matapang. dudukol ka. Sakit dahil. Di ba nga? Mas nakakit ba yung iwan ka? Sumarunal pa tatuwa, mabarbar talaga taon. Anong namarik na? Nadara. Ha? Nadara. Te, nung nagbatak. Ayos dyan. Hanggang mabalin. Ikatulad ta, distisya na ka. Ang damo ko pa man. Nung didadakkel to na. Marito kaya adyan, mamalus duya, kapaw. Yawan sama darag, ima. Hindi man dara. Nagpurpura mo niya, ima. Tawan darag na to, kininanay. Ganda ng samot din. Makita lang naman na antika. Kinina. Ha-android na. Hindi naman, ubing yung tilalarami ng tabihan mo. Ayan. Natak ng titisyo. Nasa mo? Wala mo gambara. Yung break na kainin ni boyfriend ko. Kininanadya yun. Nagsakit. Nanadya yun. Tak-tak tumalang. Bukang muli na. Ha? Bukang muli na. Mura yung nalalain ng garod nung sapurot sa balay. Supay. Nga may garod darami doon na eh. Nung garod na garod pwede sa balay nga putahin na eh. Maumada garod ti putahin na eh. Nga nga. Wala na pwede niya. Break time. Wala na pwede. Sabay yung black na pala pininaman. Laglag. Ano nga. Pininang wala garod eh. Sabay ang sup-sup nila. Supay ah. Magdaran niya. Nga nagdugol pa eh. Idugol talaga. Ha? Yung wali. Kasla nga dyan ko ah. Dahil di 3D. Wala siya umana. 3D na eh. Umalangsan. Idugol na. Napano bigat atang. Yung patunahong 3D. Ano nga ka no? Benchot ka na. Hindi marang. Hindi marang mga kasini. Hindi mo sila ikaskas dito. Pero may diri. Hindi sa kasi nalina.
sa'yo pa ni Madam? Mag-re-red siya niya. Hindi na kayo ha? Ano lumiis? Darang. Nay. Lumar saja karena ako. Manok kasi dati. Amo na yung mas doon patay siya. Ay so anak nakapangan na saya. Dapat ikakaalak sa kita na sa sandwich. Sino nang tadi sandwich siya? Si kayo amin. Armusal ko lang tatay ko. Umalit para ka. Kung ako nung dati ang hungry ko. Ay, alam, i-arrange ka na ko na. Umalit para ka. Marami lang. If you want more, unang ako. Bagam lang. Mukha ba garo dali ko na? Baby! Yes, daddy. Up. Tidak naka-adjali ko po ng Why? pag-dentist. Uri, hindi ko ito taging chicken sa mosa. Hindi na anak luwa. Lago na nagoryo tatay. Gawin akong dati ka. Ay, haan ang district ka. Ay, haan ko na. Gawin ako. Hindi garo iba ko. Basta nga. Hindi ko po. Lak. Ay, basta district kami. May sana aya ito yung district doon. Hindi, gluto ka na ako sa mga kasi. Paso mo. Tapos no, Kaya na lang dakadwa na agay. Nakakapunto na. Hindi na agad pagawin ng tatay. District ka mo na. Naanggaling ka na. District, hindi ka mo na. Hindi ka na ilaw na. Yung pala kami ni Bula ng kita na. Hindi kami din. Tingnan natin. so parang pinagdampa naman dito. Len, anong design mo? Yung pinasa ni Ay, ni... Gabriel, Tatama lang ito. yung Freely at saka yung yun. Kuya, Ah, thank you. sige. Saan mo ilalagay? Look mo sa... Oo, nandiyan sana dito. Handshake ako. Sige po. Talbat. Thank you. Dito na lang yata kasi masakit po pag sa buto. Saan mo pa ilalagay dapat? Dito. Sa likod? Opo. Yung... Freely. Kaya lang masakit yata eh. Hindi na.
Paano kayo pagkakasal? Ay, WhatsApp, ano yan? Kuya, magkano pag ganyan? Alan? Ito, oh. 300. 300 ba? Luwatang. Thank you. Kumbal din. Ha? Kumbal. Yung nyog, saan mo lalagay? Dito sana oh. Kaya, masakit ba yan? Saan? Sa harap? Opo. Mas maganda sa likod. Saan? Ito. Dito. Meron sa kapatid. Isa lang ba yung sinanyan? Oh, isang nyog at saka isang frill. Yung frill. Ito po yung frill. Ganyan lang kalaki. Opo. Ting. Isa. Sino to? So, isang, patin nga lang ang nyog na para sino. Ano yun? Na, kita mo. Saan mo ba ilalagay itong prelim? Dito dapat eh. Sabi ng kaibigan ko masakit daw.
Dito na lang daw maganda. Oo. Hindi kayo pinag... Minsan ako tayo. Hindi mo kami siya ate ng simpaon. Gusto. Ganyan kala, o ito maliit lang. Maliit lang po. Yung makita. Oh! Simpang pa namin. Kita ko yung nagibak. Ano? Sa may lalagay? Sa likod? Sa likod mas magandang tingnan. Eh, di pwede naman. Hindi man na kasi. Dapat di man. Unahin muna natin. Ano na ba set? Kasi ko. Sige. Alcohol. Hindi mo kami nagitan. Ay mabalang 5K from Ganito. Pag titignan mo ganyan, tabi na. Nine ka. 9.7. Una di 7 na ito na. Pati ito.
Ano kita rin yung lang. Ano naman? Five. Ayan. Gloves. Siya. Tingnan natin ulit. Sige na. Kuya, pakibidyo nga po. Salamat.
babaan lang ng konti yung Pwede. tayo mo muna. Ah, Sabi ko niya. Anong cream ilalagay dyan, kuya? ito na. Yun. Ito pa ako na. Di ba tugang ko yan? Photoshop na ito. Wala kayo. Kuya, makisuya ako ulit. Please. Salamat. Gusto.
Nga po ini best friend dari Dursa. Nagpasatidog lang na. Ito mga pagbayad mo. Siya na. Siya gagasot lang sa wallet na. You're good. Picturean ka? Opo. Ay. May video. Hindi mo nakakaura yun. Patang ka lang nila dito. Dikit ka. Opo, kuya. Saan dito? Ako? Albarcia. Ganun na lang yung pambili mo kung mayroon ka. Yung Filipante. Ako. Mas madali mag-i.
100. Ay, kumak din. Wala na iwan? Wala po. Thank you, kuya. Sige, ingat. Hey guys, maraming salamat. Boss Louie, may jacket ka, boss? Paring Benji, say, Ma'am Susan, maraming salamat. JP Official, maraming salamat sa inyo. Mark Ace, Mabini, maraming salamat. Gusto nyo pa maglapagan? Say, pwede mo nang, ano yan, tapos na ako, tapos na. Guys, maraming salamat. Mag-end na ako. Baka bukas mag LS ako pag walang mga katim na maglapagan tayo. Guys, maraming salamat. Boss Louie, maraming salamat ha. Team Love, maraming salamat guys. Sa lahat ng mga tumambay, maraming salamat sa inyo. Mag-i-end na ako. Maraming salamat. Bye-bye.